Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat and good morning po. And welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na ito mga kalabrakada ay quick rides lang tayo papunta sa bayan. So chill ride lang tayo para magamit natin tong si Red, itong alaga nating Raider 150. Dahil matagal-tagal na siyang na-stuck dun sa bahay. So kailangan natin siyang ipagpagkalawang, no? Happy Sunday pala sa inyong lahat mga kalabrakada. At kumusta naman po kayong lahat, no? Maraming salamat din pala sa inyong walang sawang suporta dahil naka 2,500 subscribers na po tayo. At pataas na po ng pataas yung mga views natin. Sana ay kahit na anong motor po yung gamit natin, sana po ay suportahan po natin yung aking YouTube channel. So yun lang yung pan natin mga kalabrakada, no? Update natin sa YouTube channel. 2,500 subscribers na po tayo. So salamat po. Dahil hindi po mangyayari yan kung wala po kayong nakasuporta sa akin. So ngayon mga kalabrakada ay chill ride lang tayo papunta sa bayan para may bibilhin lang tayo. Bibili lang tayo ng pang-ulam kasi naubos kasi yung stock namin sa bahay. So kita-kits na lang tayo mga kalabrakada sa daan, no? Pag nakaalis na tayo. Alright. Mga kalabrakada, no? Nakalis na pala tayo sa bahay. Papagpagin lang natin yung kalawang ito ni Red, no? Dahil matagal natin hindi nakagamit. Alam ko nasa 4 na araw lang hindi ko nagagamit ito eh. Pero po far okay pa naman. Kahit matagal na na-stock, umaandar pa naman. So, kumusta naman kayong lahat mga kalabrakada, at good morning pala sa inyong lahat. Salamat pala sa mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. Wow, nakakatas naman po ng puso. Dahil naabot po natin yung 2,500 na subscriber. At nais ko lang sanang humingi ng kunting lambing, no? Yung kakapasalamat ko lang, pero humihingi ka agad ng kunting lambing. Kasi nais ko lang sanang humingi ng kunting lambing. Sana kahit na anong motor po yung gamitin natin, sana po ay suportahan na po ako. Para naman kailangan din tayong mag-vlog, diba? Pero siyempre araw-araw naman kahit na sa laging pag-vlog natin, ganado naman tayo lagi. Napakasarap pala mga kalabrakada na sa pakiramdam yung ganito. Idol, shout out! So, napakasarap pala mga kalabrakada sa pakiramdam na hindi ko akalain na makakabot ko yung ganito. Nagkakaroon ako ng 2,500 na subscriber.
tayo mga kalabarkada sa Night Story Fishing sa Japan. Pero sa kasamaang palad, nasira yung camera natin na pang underwater. So hindi tayo nakakapag-vlog sa Night Story Fishing natin. Pero buti na lang mga kalabarkada na isa ito sa mga hilig ko, itong motor. Kahit na araw-araw mo pa akong pagmotorin, lang gusto ko. Isa ito sa mga hilig ko mga kalabarkada. Ganda na na. Ito sa mga hilig ko mga kalabarkada, yung pagmumotor. Kaya sabi ko, huling magmotovlog na lang yata ako. Kaya ito, naisipan ko magmotovlog na lang. Pero hindi naman tayo karera. Yun lang yung may pangako ko sa lahat ng mga viewers natin ko, na hindi ko po pinopromote ang karera sa YouTube channel ko o sa mga vlog ko. Hindi ko po pinopromote yung karera. So ganito lang tayo, chill ride. Araw-araw lang na mag-vlog tayo, mamamasyal. Kasi napakahirap po na i-promote ang karera sa vlog dahil isa yan sa mga napapanood sa mga kabataan at talagang ginagaya nila na yan din yung nagsisikang dahilan kaya na-accidente yung mga ibang nagbumotor, no? Oh no, pag talagpasan ka, wag mo lang habulin. Parang ganon, di ba? Kasi nakikita nila sa mga napapanood nila, napapanood na ilovertigan sila, kinakarera nila yung mga vlogger na ganon, no? Pero sa atin kasi, chill ride lang tayo para hindi tayo pamarisan ng mga kabataan o sa mga ibang nagmumotor na hindi po racetrack ang kalsada. Hindi po karerahan itong kalsada, no? Kasi may tamang lugar kung saan tayo pwedeng makipagkarera. Yun yung tinatawag nilang racetrack. Siyempre, ugaliin po natin lagi na magsuot ng helmet. Pwede na siguro dumanding, pero ugaliin po natin lagi mga kalabarkada na magsuot ng helmet para maiwasan po yung disgrasya. Oh no, dito tayo dadaan, patay. Di yata kaya ng motor ko to. Na. Patay tayo ng bata. Oh no, patay tayo dito. Wag kang madulas. Patay tayo diha. Huwag kang sumayat. Yeah, naging motor cross na sa rin. Pang motor cross na yun, ah. Atay. Nakalaban
Diba, safety first ka, ikangan nila. Dami kasi mga kalabarkada, no? Dami kasi talagang na-aksidente na mga motorista dahil sa minsan sa sobrang bilis nila magpatakbo, minsan sa walang safety gear, minsan kasi sa mga napapanood din kasi nila na mga racing sa kalsada. So yun yung isang dahilan kaya marami rin yung mga kabataan na nahuhumaling na magmotor. Alright mga kalabarkada, no? So touchdown pala tayo dito sa bayan ng Anda. So hindi pala tayo pwedeng dumiretso doon, kaya iikot tayo papunta sa palengke. Sarap naman mag-ride ngayon kasi walang masyadong sasakyan, no? Pero kahit na walang masyadong sasakyan, siyempre tayong mag-racing. So, happy Sunday pala sa inyo lahat mga kalabarkada. Uy! Panam? Palingkin na. Palitan na, sumakay ka na. Ha? Sumakay kan. Magnakon. Sige, sumakay kan. Okay. Manap? Ha? Manap? Gile? Unti na palingking. Ay. Napapaling, ay nagpapalak pa yun. Palak palingke. Palakit ko na, patuloy kami. Sino banda dyan? Oh, ya. Oh, thank you. Okay. Oh, sige san. Ya, nya dito pinalingkim. Iya, baka na. Ay. Baka roti chat. Ay, sige ya. Karon. Pinsan ko pala si Kuya Mandong. Nauna lang na malingke. Oh, ganda lang diaper. Magkatuloy na pala tayo, hindi ko na makalimutan. Bye-bye. Alright. So magkakatuloy na lang tayo mga kalabarkada. Alright mga kalabarkada na. So papauwi na pala tayo. So nakabili na rin pala tayo ng kailangan natin bilhin. Alright. Dadaan na naman pala tayo dun sa may parang motocross. Pala na tinatawag nila shortcut sa more. Patay tayo. Ayan.
Barangay San Jose. Ginagawa pala nila to kasi yung dating daan, ayan o, kita nyo. Lubak-lubak talaga, nasira na, kaya inaayos nila, boss. Kaya inaayos na nila. So ito na yung nagawa nila. Na widening nila yung kalsada. Napakaganda na lang kalsada ngayon dito. Tapos siyempre hindi yun natapos hanggang dun sa malapit sa amin dahil kulang sa budget yata. So hanggang dito lang. So dito yung ating daan. Yan ito sa Kasikip. Oh no, lubak-lubak. Pero okay naman na yun kasi malay natin sa mga susunod na buwan itutuloy nila yung pag-widening sa kalsada hanggang dito kasi talagang sirang-sira na yung kalsada dito. Yung pag nagmumotor pala ako dito, pag nagdadrive ako dito, talagang pinipili ko sa daan kasi once na yung gulong sa harapan nashoot sa kanal ng mga bitak dito sa daan, wala, pag hindi mo na control matutumba ka talaga. Kaya nakasuot ako lagi ng helmet mga kalabarkada for the safety, diba? Mahirap na. Sira na kayong mukha ko, masisira pa, paano na? Alright mga kalabarkada, no? So nandito na pala tayo sa Marimpayat. Thank God dahil safe tayong nakarating. Malapit na rin tayo sa bahay. Alright mga kalabarkada, no? So, dito na matatapos yung vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. Parking.